Yo mga kabuka, andito ako sa dati kong trabaho. Ayan oh, walang tao dito mga kabuka. Ayan oh, napansin nyo yung nasa likod ko? Yung dating inistambayan namin dito mga kabuka. Dito kasi ako nagtatrabaho bago ako lumipat dun sa banana plantation mga kabuka. Ayan. May isang kasama ko dito na nagtatrabaho. Siya lang ata yung natira dito eh. Ayan, puntahan natin. Ayun mga kabuka, ayan, dito pala kami nagtatrabaho dati. Ayan. Yung mga puno na yan mga kabuka, yun yung kinukuha namin na coco toppers. Kinukuha namin ng tuba pang ginagawa ng asukar. Ayan mga kabuka. Ang tataas mga kabuka, di ba? Ayan. Ayan mga kabuka, ito yung kasama ko. Ipapakita ko sa inyo ha. Kasama ko dati. Ayan mga kabuka. Ayan mga kabuka, kumukuha siya ng tuba. Ayan, yung may mga galon mga kabuka. Ayan yung nilagyan ng tuba. Ayan. Ha? Ayan mga kabuka. Daghan ko, daghan. Kumera? Abot 1 litro? Kalahating litro? Ayan mga kabuka, yan yung trabaho ko dati mga kabuka. Galing ako dito. Ayan. Puspus pa, puspus. Ayan mga kabuka. Ito pa lang yung kasama. Ayan, lilipat na naman siya ng sa kabila. Pila ka litro yung kutakol? Pila ka litro? Manay kuta pag. Oo, tama rin no. Uber mo, ang Uber. Ha? Way Uber. Ano isa? Sa kaoras? Oo. Sa kauras. Ayan mga kabuka. Ito pala yung trabaho niya mga kabuka. Saka ito yung trabaho ko dati. Maakyat kami ng nyug, kumukuha kami ng coco sap. Ayan, ang taas. Yan mga kabuka. Mga ilang feet yan, Col? 30 feet? Ang taas, no? Iyan. Tumaas na kasi yung mga puno, mga lubi dito mga kabuka kasi dati ano lang to. Hindi to masyadong mataas dati nung nagtatrabaho pa ako dito. Pero ngayon mga kabuka, sobrang taas na. Ayan mga kabuka, tinatanggalan na niya yung laman ng coco sugar, ginagawang coco sugar. Ayan, wala na abis-abis na. Isa kasaka na lang karon, uli na. Ayan mga kabuka, ang bilis mga kabuka, di ba? Ayan, ang bilis umakyat niyan mga kabuka. Sanay na sanay yan. Daghan lagi Col? Sa kalitro? Kapin? Ayan mga kabuka, yan pala yung kinukuha niya. Ito na isang pa dito, ima pa to. Oh. Ayan mga kabuka. Yung isa na naman, siyam kasi yung inaakyat niya mga kabuka, siyam na nyug. Di na ako doon pupunta mga kabuka kasi ang daming tubig. Ayan mga kabuka, ito pala yung kinukuha niya mga kabuka. Ayan, fresh coco sap. Ayan, matamis to mga kabuka, parang honey. Talagang tamis nito. Ayan mga kabuka, ito pala yung kinukuha niya. Ayan,
Ang tamis-tamis dito mga kabuka. Ito yung ginagawa na coco sugar. Ayan mga kabuka, doon na siya sa taas mga kabuka. Ayan. Ayan mga kabuka. Sa taas siya ng ang bilis, di ba? Ang bilis mga kabuka. Ganyan yung tinatrabaho ko dati mga kabuka. Yung trabaho ko. Kasi umalis ako dito kasi hindi ko na kaya. Yan taas ng nakakatakot talaga. Ayan mga kabuka. Ayan. Daming laman ng isang puno. Ayan mga kabuka, ang bilis. 5 pa, 5. Ayan mga kabuka. Ayan mga kabuka, inakit na naman yung isa. Ayan. Ayan mga kabuka. Ayun. Ayan mga kabuka. Talagang mabilis umakyat yan mga kabuka. Ayan yung pinakamabilis umakyat dito. Ayan, nasa taas na siya kabuka. Ayan. Ayan mga kabuka. Ito yung trabaho na pinakamahirap na napasukan ko mga kabuka. Kaya hindi ako tumagal dito eh. Ayan. Dagan ako, tama na Nakol. 4 na lang. 4 na lang yung akyatin niya mga kabuka. Ayun mga kabuka. Dito na kami sa may payag. Ito pala yung kinukuha na niya kanina mga kabuka. Ayan. Wala yang pangkulay mga kabuka. Normal yan. Ayan. Sobrang tamis yan mga kabuka. Yan po yung ginagawa na asukal. Pinaprocess yan. Ginagawa. May processing kasing ginagawa niyan. Ayan. Okay. Hanggang dito lang mga kabuka. Tara!